Raquel's Kitchen and Life Explorer. Magandang araw mga kabeshi! Ayan, ang sarap-sarap naman ang nasa harap nyo. Yan ang lulutuin natin ngayon. Ito ay ang Pika-pika KFC style. Napakasimple, pero napakasarap. Pwedeng pangpulutan para sa pamilya habang nanonood. Yun, yan ang gagawin natin ngayon. Sa mga bago sa aking channel, huwag kakalimutan i-subscribe, i-like, at i-share, at i-tick ang bell button para ma-notify kayo sa aking mga videos. Tara mga kabeshi, lutuan na!